Sa panahong masikat ang araw, mainit ang klima at labis ang pagpapawis, ito ang hiniyari reklamo ng karamihan subarit so ito ay pinagkukunan ng aral ng isang mananamparataya. Kanyang makikita ang pagbabago at paggalaw ng araw at ito'y palatandaan ng kadakilaan ng Allah. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at ang araw ay umiinog sa sariling ligiran nito tungo sa taktang pagtigil nito iyan ang takdang panukat ng ganap na makapangyarihan ang maalam. Tumatayong paalala sa init ng impyerno ang mainit na panahon. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu wasallam ang impyerno ay dumaing sa kanyang Panginoon at ito'y nagsabi, O aking Panginoon, kinakain ng parte ko, ang ibang bahagi ko. Magkagayon, ang Allah ay pinahintulutan na ito'y huminga ng dalawang beses. Isa tuwing taglamig at isa ay tuwing taginit ito ang dahilan kung bakit labis ang init tuwing tag-init at sobrang ginaw tuwing taglamig. Ano mang init at apoy sa mundong ito ay paalala sa parusa sa apoy ng impyerno. Ito ay magtutulak sa tao na magsagawa ng kabutihan upang maligtas. Sinabi ng Allah, kami ang gumawa ng apoy bilang babala at isang kagamitan na nagsisilbing paalala para sa mga manlalakbay paalala. Sinabi ni Mujahid rahimahullah, paalala sa darating na malaking apoy. At hindi ito dahilan sa isang mananampalataya upang kaligtaan ang mga islamikong obligasyon katulad ng pagdarasal kasama ang grupo ng mga muslim at pag-aayuno. Si Amir ibn Qais, nung siya ay malapit na abutan ng kamatayan ay nagsabi, Hindi ako naiiyak dahil sa inyong mundo, so barit ako ako'y naiiyak para sa uhaw dulot ng pag-aayuno sa mainit na panahon at ang pagtatayo ng pagdarasal sa huling parte ng gabi tuwing taglamig. At ang pag-iwan ng mga obligadong pagsamba ng dahil lamang sa init ng panahon ay ugali ng mga pakitang tao. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, Yaong mga nagpaiwan ay natuwa sa kanilang pananatili sa kanilang tahanan, pagkaraan nang sugo ng Allah at kanilang kinamuyan ang pakikipaglaban para sa nandas ng Allah sa pamamagitan ng kanilang mga yaman at kanilang mga sarili. At sila ay nagsabi, huwag kayong magsilakad sa gitna ng kainitan. Sabihin, ang apoy ng impyeno ay higit na mainit kung ito lamang ay kanilang nauunawaan. At kapag ang mainit na panahon ay hindi nagugustuhan ng isang mananampalataya, kanyang alalahanin ang biyaya ni Allah sa panahong balanse ang klima at magpasalamat sa biyaya na makaupo sa malamig na kwarto o sa ilalim ng lilim sinabi ni Allah subhanahu wa taala sa Quran kayo ay magpasalamat sa mga biyaya na ipinagkaloob sa inyo kung kayo ay tunay na sumasamba sa kanya at ang mainit na panahon ay nagtutulak sa puso ng isang Muslim upang gumawa ng kabutihan at upang magkaroon ng awa sa mga nahihirapan, kung saan maaaring siya ay magregalo ng bentelador o kaya naman ay mamigay ng malamig na tubig sa mga nauuhaw o magtanim ng puno upang ang mga tao ay mayroong masilungan. Ang propeta Muhammad sa nawa ang kapayapaan ay nagsabi, Sino ang magpadali ng isang mahirap para sa isang muslim, gagawin rin itong pagpapadali para sa kanya sa araw ng muling pagbangon.